Napanood mo nung tinurang mo. Kaya ano yung ano? Dinadaga. Tagal na yun, pre. Siyempre, di ba si Buday? Buday lang parang addict-addict. Bili na, Cortina, bedsheet, tanda. Cortina, bedsheet, tanda. Ano mo yun? Niya po ako sa live. Ay, siguro marami na din eh.
namamala at pera. Mahirap doon. Tagusan sa O69, liga ng O69. Nasa linya naman tayo ng B, number 12. Sabi po ang bola, 12. Liga ng B, number 12. Sobra na bola kung sa gama na pugsang linya naman ang G, 55. Number 55. Bola sa G, Taipan, 55. Muling sumalog sa kasunod. Nasa linya naman ang O, doble 6. Number 66, linya ng O, doble 6.
Tama mo kung magkano. Yung mga may hudyo, maganda. Sige, pailan po kayo dyan. Ang tintaw ko yung helmet ko ganyan. Hindi. Ay, pare, nanalo kaya? Hindi. Wala mang makita naman para hindi kayo nanalo. Yung mozzarella. Mozzarella. Mag-vlog ako yung pero
nakalagay dun. Pakul ka? Yun ang ano? Pinampal mo nga rin. Dalam seri uno menyeramkan number 1. Ada terbang sampai dengan sudah bola pada wagin. Ada nangkap pada bola dan salinya naman ang end. 43. Nazarino naman tayo ng wing number 6. Walang sa wing number 6.